Ano? Hindi ka nagpaganda mga pagkakas. Wala po. Kumakain na ako. Sino ano ba ganit ng tabi?
Nag-upgrade ka pa? Galing ko na. Hmm? Lemon mo.
Ano? Ano? Ano may kumaki mo ng yun? Hindi mo ka na sa itong inayama naman na. Magkakay mama, nagkakita. Hindi mo ano. Sino ba sa mga? Paano ko na? Tudol ka man sa Nagkukulit ka. Hindi ko sa dumaan. Okay.
size. Nasa. Ano, pick pa deliver. Nasa nga ni mga Pilipino. Nasa mga Pilipino.
Uy. Bago ba kayo?
Hindi po, nilibata ko ng ganito. Ito, kaya. Wala po na kasi. Wala po na. Biglo ko. Kita tawasan niya.
tayo naghahanap. Hindi. Kaya mo Hindi ako natawa. May iba ba ka? Tumagal. Tarot. Tumagal ka. Tarot. Tumagal ka. Yung cellphone. Yung Abot mo. hindi na kumagin. Hindi na kumagin. Ha? Hindi na kumagin.
Hmm? Kaya hindi ko pa pwede. Init ko na. So, sabi, hindi ko. No, bro, it's already time. Okay, you want to change. You do. Oh, no, I think that you're ready. Come on, I think that you're ready. Put out the mission, you're going to go now. You, well, we have. Oh, if you take ayan, hindi. Parang batag ako na ako ay ikaw, nakapagbuhay. Ano ba? Mabubuhat.
pala din. Hindi nga, tulong ba tayo? That way, abot. Very good, bro.
Kita na boy. Ayun mo. Iya.
oras na mga ano na yung nakatulog. Tulog. Ano pa, ganyan ka. Ano pa, ay, ano, asking.
na yung pinapunta. Diba? Sabi ko ba tayo, ganito niya. Ano yung putala?
Morelos. Takay, pala. Takay,
Uy! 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 Ano yan ang UAP? Sila pero sa karalayo, mga tao. Ano yan ang Ayan o. Uy! Ayun! Teka na. Ayan ba? Teka na nito. Okay. Wala mo sa namin. Hindi kami dyan safety. Marilo. Mortalo ba na kalaban? Sa kana? Yun naman, system na naman ang ano.
Hindi ka daw mga baby ko. Mahal. Ano ganyan? Painit pa lang. Ano ba ito? Magmat, ano, dokumento, may ka. Oo. Ikaw na nag-aaral ba yun? Di ba ako ang ayaw? Pero ito ko kung yun na. Kahit na ano, ito na ano, ano mo, lalaki ko. Ano na ako natin, ano, VIP. Ano na yung, kung ikaw pa nag-VIP yun, ay nagpatuloy mo sa lahat. Bakit ka lang magkakanak alas 12? Ito na mo na ako nga dito. Ano sa ito? Ayan. Maganda sa inyo. Kaya ako dito, ah. Ha? Kaya mo na sa RP. Ano sa tingin? Kaya lagi daw. Diyan. Ay. Ano ba yun? Anniversary. Hindi pala dito piso pa. Parang na. Sa iba ang lalapit pa sa iyo. Parang tapos sa akin ano, pati kasabay sundot ka kung pwede babantay o magbita. Ay naku, hindi na kahit bang magbawi pa, na lang tama ka kasi alin nagkamali. Pero sana, kasama ko ngayon. Nahimik ka sa atong pagkakas sa panahon. Bumitaw siya ng mga rason, pero alam ko na yun.
Ngayong gumagana na yung dating pinaplano ko sana kasama paglipat ng eroplano. Tinupad mo sana ang pangapanga kung napagod. Hindi ko lang ang pagkanya bigay ng pangmusta. Wagagit ang sabi mo sa huwag na. Sa iba ka na lang magpasalo, iniwag na lang muna, masyado ng luma, makaganyang galaman, simulat mo po na, tiwala lang kailangan, hindi mabigyan ng bulsa, maganda ka na akong bigyan, maksin mga duda mo, baby, wag na lang. Alam mo ba bakit tayo magkakaroon, parang sinasamantala wala akong maganda sa kanya, kung yan, isa ka. Hindi ko nabubuksan, kapalit ang nilagay ng sakit ng sumitan ko ang ko ako dulot yan nung umalis ka na para gusto mong kaawa gusto kaya sundan ko sa paano kung iba na yung kasama sulat sa puso yung tama hindi na ako maghinaya buti na lang umalis ka kung hindi mahirap na sayang. Bakit na lang magpasalo, baby wag na lang muna, masyado ng luma, mga gandang galawan sa mga gandang una, tiwala na kailangan di mamigay ng pusa, mga ako pa naman bigyan masin mga dulong mo, baby wag na lang. Alam mo ano sa akin yung mga iba ka, kasi bakit sinasabi ka lang na nung amalis ka na parang gusto ko na makaawa gusto kitang sundan kasi paano kung iba na yung kasama sugat sa puso yung dam hindi na ako maghinayang buti na lang umalis ka kung hindi makilat sa kaya. Iwag na lang muna, masyado ng luma, mga ganyang galawan, simulan mo una, iwala lang kailangan di mabigay ang pulsa, wala na ba kung magpagdan, kasi mga duda mo, baby, wag na lang. Alam ko na kung ano nagkakaroon, sinasamantala mo na ako, kamusta ka din yung mag-isa ka, di ba natutingin na ba sa kaliwa, bumalik ang hindi ako mabuksan, kapalit na bigay mo sakit ako. Nung umalis ka na parang gusto ko nang makaawa gusto kitang sundan kaso parang kung hindi ito sama sulo sa puso yung tama hindi ka na mangingay buti na lang umalis ka kung hindi maging nasayang. Iwanan ang ganyan hindi mabigyan ng pusa akong minsan na din ang matulog mo may gulog na alam ko lang ka lang na ngayon pa lang na ako na kung saan yan ay yung isa ka bubuksan sabi mo kaya masakit ang sakit ako na naligo ng gulog yan nung umalis ka na para gusto ko naman makaawa gusto kitang sundan kasi paano kung iba na yung kasama sulo sa puso yung tama hindi na ako maghinaya kunti na lang umalis ka kung hindi maging nasayang. Ay! Ba't ngayon ikay nagkakamusta? Tawagan kita sa mo, sabi ko ba na? Bigla gusto niya ng tumuko. Nakikita ng kailangan sa iwala na kailangan di mabigyan ng pusa. Say, say. Say, say ba? Diba? Say pa na kayo. Nung umalis ka na parang gusto ko lang makaawa
Gusto kitang sundan kasi paano kung iba na yung kasama. Sugat sa puso yung tama, hindi ba kayo nanginaya? Buti na lang umalis ka kung hindi malaki na sayang. Huwag ka na umasa sa balik pa. Di ka naniwala sa iba. Ba't ngayon ikay na naman musta? Kapag ang sinasabi mo sagot ko wag na. Parang nagkas sa akin gano'n ang balita. Sabay sundot ka kung pwede pa ba tayong nakita. Ay naku hindi na kahit kung magpalipan. Yung ba naman ito sana kasama ko ngayon. Kung naniwala ka sa mga plano ko noon. Nainig ka sa habang mabilis ng panahon. Bumitaw sa di malaman na rason. Pero alam ko na yun. Ngayon gumagana na yun dahil pinagdano ko sana ang kasama paglipat ng eroplano. Tinupat mo sana ang mga pangarap. Huwag ka nang gago, hindi ka magbabago. Huwag ka nang umasa sa balik pa. Sinalit ni May. Sinalit ni May. Pinakal niya. Sorry? Dugma. Sinalit ni May. Narin. Pinakal niya ang kanta na. Iyo. Dugma. Sinalit niya. Ako masunod-sunod sa mga pag-clear niya. Sige dyan, hindi pa. Ibabang na lang magpasalo. Inibok na lang muna. Masyado ng luma. Ano lang yung galaw. Bilis, magawa mo na rin na Maria. Pero hindi nga ako makasulog ka. O, tati siya, mitero mo. Nung umalis ka na parang gusto ko nang mag-aawa. Gusto kitang sundan kasi para kung ikaw ang kasama. Tulad sa puso yung tama, hindi na ako maghinaya. Buti na lang umalis ka kung hindi malaki na sayang. Dah, mahit na maano. Ba doon kasi? Woo! Beautiful. Pikikiw. Pikikiw. Ito. Iwan pa yung gabi. Maganda pa yung gabi. Ano yun? Ah.
Posible, may trabaho dito. Ah, Satu. Itu dari. Ay! Diyos ka mo ng gabos.
Ratatouille! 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 Yes.
Sabihin mo din mag-aalis. Ay! Hindi ko nakikita mo ha. Nawag ko yun, din nakasama siya. Ikaw po ba ka na? Nalay ko lang siya. Mauli na dali naman. Ha? Mauli na dali naman. Sabal sila, sabal sila. Ako man natin ha. Hindi magkanaan ko yung dyan sa may balde. Ako man natin. Sabihin mo din mag-aalis. Hindi nga naman ito ano kulong na.
Siguro nga. So yung
oras dinig mo? Tuga na. Ano na? Tuga. Alas na. Saan di ka na? Iya. Pwede mo
Gusto kita mga. Yung Jason. Jis ko yun. Gusto kita. Inspire. Buwasan mo sa pala yung Jason. Inspire. Yeah. Oh, bisa ako sinawa. Yeah, pasigalan na Inspire. Awan ako. Ikaw ka na magkawan. Iboy. Isi na naman. Una tayo. Hindi na makarama doon. Lalo siya po. Hindi na ba dito yung binutin mo si ano? Buka. Iyo. Demo ba? Ano? Sino kasi kumain dito? Dahil natanggal. No.
Para lagi juga baik. Nah, tahu kan?
sa'yo yung wallet ko. Bago yun. Ah, no, dragon. Sige mo mo bigyan din mo. Yung una pala ko pinali. Kinain ng daga. Yung puno ko naligay.
talaga to. Meron na kung yung cellphone mo bubuo. Yung cellphone mo. Ha? Magamit ka lang sa kinit na lang. Lamang doon na tayo. Kaya. Ha? Kaya. Ha? Lamang na tayo. Ito na. Makalang tao. Makalang na yun. Tulong kayo. Gusto mo ba yun? Dalawang ito. Yan ay ano. Ay wala. Ito na ito. Ito na ito. Ganda. Opo, maganda. Opo. Opo.
One, yeah. Vamos natin, sarap na. Basta yung basta yung bababa. One, three. Wow. Sabagay, good luck ito na siya. Gold. Paplatin ka, pagkaan. Ano kasi gawa niya na ito? Hindi ba? Ganyan ako pangalan ko. Yan. Yung ganyan po. Puta TV pala kayo ni. Ang jawab. Sikang zero. Zero. Oh, of course. Dalawang gold. Nice God. Dalawang visual.
mahal. Kaya di ba? Kaya ako sa ulo. Kaya, diba? Kaya ito yung parang yan ay pambatang yapo. Hindi naman pala na kaya Kayo pa rin yung diba?
ata mali ayaw. Ha? Ay, oh. Kaya all ka pa to. Ano na yan? Hindi na ayos ka. Ayan o. Wait ako. Wait ako. Wait ako. Ay, hindi mo sabi niya. Ano ba ga ibo? Ako naman to request ko. Aro kung mo naman. Yan, pero
Alright, go. Yeah. Salamat. Ya may minta bigay ang resume. Ano? Yang kayo sabi, sige ba yan? Sa copy ba? May copy ba dito? Dati ba hindi mo ordinary? Hindi mo ito pa. Mga tape na dito. Ano ba pangalan mo? Grabe kayo, grabe. Ano may kunya? Ang dito. Painit ko na. Kanyaw. Ingat ko ba sumasakyan? Naisip ko na tumayin. At nasasama pa naman Bet. Mabibili mo na. Pagkayaan Nagpilo ko. ang pangalan niya. Ay, wala ang pangalan. Kailan na yan dyan? Matawag. Pati mo ginagawa yung kuya. Ako niya. May kuya ko na sinin sa kuya. Kasi hindi. Kaya na yan sa mga lang. Ha? Udah nga eh, pero... Hindi yan, ka. Kung ganun mo ba magkata sa mundo? Ba't bakit ikaw? Bakit ka? Bakit ikaw ka? So, ito ano yan? Kung ba't tayo nagtao na din ba? Grabe, binili ko. Grabe, binili ko. Yan na. Ayun naman. Bagong tingin. Yung ano. Yung pangalan.
Ah, kaya pwede. Oh. Patong. Ano? Kaso na po. Okay. Telephone number. 0928 05 20 944. Yan. Mga bataan mo. Ano? 25 na. February 15, 19. Iya, ini kan aku yang minta mau bisa begini. Buo kaya nga. Ada Pak. Dari hari lagi. Ada lagi. Ya, high school. Ada. Masuk konflik di sini. Iya, ini tadi. Gue turun aja dari soalnya gue udah print kita di proses di awal kita print. Eh, total survey. Mulai 1988 baik terus dengan di dua kali lima terus kemudian ada ya kalau dengan lagi ano itu sabi ya ano itu out na sa ano tapos pero so 20 ano daw 20 ano
Puro bawa. Apa gani? Sama para sa mga ito tinusok yung ano? Yun na yun. Log mo kuya. May picture ba? Dalawa ba picture ba? Pag maulit eh. Kaya naman. Dahil mag-isip mo. Yan na. Yan na. Makikita mo siya din ako. Puta nga, hindi pa nanayo. Putang ina. Sige, pwede. Ano sabi ko pa na napay na
Yan, maganda ano, Kulwaga, libre. Oo, hindi. Bayan. Tirman man na lang pagkubo. Bukano. Sila sa ulo. Ay, puta na. Kapag mga sa ating hello. Ito mga kala ko na. Pero yan na. Yan na, notary. Kahit yan sa Bulwaga. Yan. Kapag mga sa di. Pero sana. Pero yan. Ito. Yan, ano na, ipaw. Pero sana ako. Pagkatapos ka, OGT, masabay ka sa graduation. Yung February nga, ako po wala February. Ang taas na February. Anong February? February nga ba? February nga. Matawon. So kung mag-request ko dati, engineering kaya ito, nag-visit mo talaga kung nalawan. Graduate sa December. So dapat mo sa meron ba? Na-ibig ka rin mo nga.
Ano mo boy? Kaya mo mo tao? Tapos may face pa mo.
Ang mga panahon na wala.
mo nasira. Alin, matapos ang kabila.
Yan ako.
Ayun, nakano ka na? May nagagamit. Okay, Saturday. Hindi ron. Anong mga luto dito kayo ito? Ano ron ba? Lemon? Itong gila. Lemon, gilang tulo. Saan? Yan, gibon. Fresh pure ka, no? Malas ka. Guys, lang ka guys. Anong go? Anong go? Sa kita, lima lang dyan. Hanggang 6 kaya, tulo kita. Rulo. Sige naman ako. Yan, ito yun. Ano ba ang tubig yun? Dependent ba? Oo, instruction mo. Yan, ito yun. Oo, yan.
Territory beyond. No, Pantolong yan. Kasi, nakahawol yan. So, from experience, hindi ka tama pag yun. Dagdag ka na, pag yun. Kasi kung pa din sa ano, gusto. Eh, hindi mo naman siya. Ano pagwan mo? Tulog yun. Ayan ba? Okay. Paano maging buhay? Magalit ka. Puto na ko tayo no. Pera na ako. Pera na ako. Hindi mo ako talaga ako. Magalit ako. Utang nga, natutulog ko. Ang natutulog ko nga, you. Hindi mo ako sige. Na mo sige. Ito mo na ako. Pangayit yung kulot mo. Ano sa atin? Amid.
Pwede yun. Sige, nakapunod ka naman. Kung talay ko lang nga ito. Tutulong mo sa napagay na yun. Kalau sa may kaputa, yun na. Yun. Ang pagtibay ko. Ang matibay yun na. Ano ang isip mo naman? Pagtibay. Ay, babe. Eh, siya video. Yung video pa daw. Yung mga na sa palyo. Yung mga sa palyo. Nagban na, babe. Yan, ka na, babe. Luar ako sa lugar ka lang. Pero ang gabos ko lang dumaan. Madal ko sa ako. Tapos siya po. Eh, pero mama. Pero wala tayo. Sige. Hindi naman. Wala na.
May great league na yun. Meron din ba yan? Yun! Ba't kita yan o? Yan, dito na. Dito. Ngayon. Oh, hindi ka po. Hindi mo ba nito gusto mo? Sige, ganda nila yan, bro. Ayan lang. Siguro nindo. Hello? Wala mo ba yung panghawak ng cellphone? Huwag na lang kita dyan. Nandiyan lang. Galing. Ano, galing. Baliktad na yun yun, no? Wala, bago daw pa ako. Sige, bulda. Wala na. Sisip na. Wala ka lang. Sabi ka naman, ha? Hindi, hindi yan. Hindi yan sa business na yan. Sige, sige, sige. Magagaling ko. Sikat pa niya ako dito. Kasi ako dito.
Venus. Ken, punta ka na. Pasal. Isa nga. Ayun, yun, bro. Utang hype din lagi ka dyan. Eh, sige mo. Eh, punta ka doon. Ay, ikaw naman po dito. Nakakama ka yan. Sulit. Kumpara dito. Okay. Nice name to meet you. Uy! Ay, kalaban yun, sa likod yun. Yan, hindi doon. Doon. Kasi ko lang. Hindi kay Silgi ito. Sabog. Nina. Dunik yung namit. Sige ko yung Dahil discreet nila. Gila. Pinalimutan si Jay. Gusto mo na, hindi. Hindi. Bakit na naman? Dito ko yun. Hindi mo buwaw. Oo. DDM po. Nabulag ako ayaw. Wala, sige mo. Sulo ayaw. Ayun na. Yun. Utang king boy. Ay, yung sa likod mo. Sige boy. Ano na, shit. Hindi na ako.
Lumipot kita, Je. Putol-putol ako kumain namin dito. Hindi ba kami nang tulog? Gusto mo nito na niya ang mga bibino kami. Kaya man na. Si Dio, hindi ka na. Sila na bunso. Yung patuloy ko hindi sa nagsara na. Kuman. Tama na siya dyan. May ang nila dyan. Uy, hindi sa tulog. Hindi o. Hindi na wapa. Kaya nagbubuhay business na kami. Hindi na problema. Talo ito. Tuloy yung... Yun eh, ano? Your turn. Yun, tumalo. Pati di mo ito ang display mo. Ako yan, second. Oh! Sino po siya? Ibang sa bibili. Makanya yung motor, kagaya ng minas na. Alam niya. Ay naman. Ay, nakapunta na niya na ano, sa ibang grupo. Uy! Serious? Labaw ng araw niya din. Labaw ng araw. So, ano yan? So, ano yan? Tuga, ate ang principal. Ano yan? Kung nga pa nga ito, bakit mo lalo yung okay? Well quality. Kapag nakalakasal ka na, Kahit sabi mo din wala nito.
Pare pa pangarap kayo na. Ay, nasa direkta na. Naka-record ito. Ulit yung Ada na kayo? Yung ano, yung wife na ano, ano, hindi ba ito na ano? Uy! ay, Kamay! walang may sitting. Kasi yung pagkasiyobit na Puta nga! Ratatoy! elevator na ito niya. Ratatoy! Ha? Ratatoy! Kaya ako ay wala ka. Yan daw ba? Bull? Napagado. Ano nagpapalit ang palit mo? Kimidirik! Hey! Ano yun? Tatatoy! Kimidirik! Yan! Tatatoy! Sige, benta mo.
Pagdabi ba guys? Abulda! Di ka pala Ano yun? Pwede ko ako. Yan mo nga. Doon, red yun. Ano yun? Ay, ano yun? Puta, aray. Umali ka ba, bol? Sige na, ito na to. Ito na, ito ko lang. Ay, Brasilia. Ito, ako na lang. Kuha na taro ko mo. Ay, puta, hindi ko naisip. Ay, nako. Sige. Ay, nako. Ako na ako tumuwi yung cellphone na ano. Putang ina. Gala ka sa likod mo, men. Gagawin ko gusto mo dito ayo. Lumingas na lang ko yung ayo. Ay, dahil pa yun natin yun. Yung rinat down, then for. Hello. Nagkaroon ka sa nangaling ayo.
Ganyan ang account ang ilalagay dito. Ala? Ratatouille. Ratatouille. Oh, that's wrong. Ratatouille. Ratatouille. May nasa gilid mo to. Soup. Ratatouille. Jim. Ratatouille. Sabay. Ratatouille. Jim. Ay, puta ka nga, Zoop! Zoop! Ah, sige, sige. Ulo! Sa baba dito. Ratatouille! Saksaka na sa mabit. Wala ka ulit. Wala ka ulit. Wala ka ulit. Dito sa kayo perminis na lang. Sige na mo lang. Abot ako kaya 65. Ha? Ratatouille. Nakatanta ka din Beto. Ay gabi. Ay, ako pala Beto mo na Bet. Sige ka. Saan ka dyan o? Ano? Si Leo. Yan o. Si Zombie.
Uy! Better na makarami sa'yo. Ay, puta lang yun ang mga dali naman. Ha? Dali na. Kaya naman. Utang ilang hari, kaya-kaya. Pamuli. Look at it. Okay. Katoy. Hindi ka na sumbisi. Eh, kung wala nito, iyo, pwede yun o. Ay, di ko na nasa baka nakikita mo. Hindi, ano. Wala ko na nakikita. Ito pa yan. Ikot mo, utang nga. Utang nga, ito pa. Bakal ko yung voucher. Katoy! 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 Ba? Parang nakakala mo pinto. Ano? Zup! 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 Pangay na nga! Ah! Wala kung paano bumababa. Katoy! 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 Ang buma. Katoy! Katoy! Tangina ko, guys! Pabulong ka! Uy!
Invisible yun, no? Invisible bed. Ay, pwede lang kanan. Hindi nga. Ang video ko din. Yeah. Ibigay ko ang maraming siyempre. Hindi naman makarami. Hindi ka na ako ng Pipila, Rakaboy! Rakaboy! Uy! Ito na Rakaboy! Rakaboy! Ito nga yung video ko. Ito Rakaboy! Rakaboy! Ulo! Ulo, Pidgin! Ulo, Pidgin! Gunang mana din. Ito mo. Naging zombies lang. Zibis. Oh, no. Tapos na. Isa pa. Sige na kita sa ano. Kitchen yun. Sa Brad. Nagkartin siya. Ano yun yung Brasilan? Ready na. Ready na. Yan ko na. Pangit yun dyan. Sino mga profile ko rin dyan, uli yun dyan. Uli yun dyan eh. Kaya na. Lip na mo. Lip na ako kung hindi dyan eh. Uli. Ching, pangit yun dyan. Ang saan dyan ang laban? Ano? Ano sa lugi kita dyan ay sige. Daw anong niya? Ang gamit. Ang video, video. Ang ina kaya nga. Hindi, umulog yun. Oh, ready na. Ready na, Ben. Okay, dugtog ko kayo, okay, pag-ibay na mo. Then I you know, gano'n kayo siya ng galing ko.
Ibit! Flash mo na ulit! Digi-digi! Sige, kay DJ. Oy. Yun yun. Ratatouille. Ratatouille! Bigyan din ako yung pagkakita na no. Ratatouille! Hindi ka kaya, alam ako sa saan ito. Wala na ito. Yan yung Digigas belong, digigan na nabi, are, digigan na nabi. Kaya mo na makain ko yung Gilbert. Kaya mo makain ko yung Gilbert kay. Uy! Ratatouille! Ratatouille! Paano nag-iwo? Nabala nag-iwo din. Alam niya, bukas yung ganito yung ganito. Oh, sorry. Tangin na kayo tigiling ka na. Oo, may mga sabihin, no? Kaya naman mo. Oh, hindi yan. Kaya, solid yan. Paknilo na din yun. Yun na yun. Yan sumbi. Yan, hindi yun. Gigi. Ikiyayo. Ikiyayo. Yan, pinakita ako small. Ikaw rin hindi. Ano ba kayo? Ano? Lubit, tayo mo. Dududu. Iskididi.
Ano ka ba? Ngayon pala mo kayo. Bagal ko po. Cellphone rin nga, wait po. Hindi makarali yun. Punta nga yung kasa kaya. Nag-uwi nga ako sa video. Pero kami lang kayo, parehas na sana po. Ano ka ba yan? Hello? Parehas na kami ako, para di ko nito kami malinaw. Nakapi. Gabi ka? Iling ko po ay may ano. My girl, my girl. Ay, Yuriki. May paliparan ng boyband. So, apunta to doon. Sige, bet, yaman naman sa tigdi. Nakatuloy. Sige, siya kita doon ate ako sa tigdi. Bis naman sa daga. Sige. Deo ako sa tigdi. Wala na upo, no? Huwag itong buti. Hello kayo, yun, siya po yun. Yun, siya po sa ako yun. Mag-isip ka mo kaya ako sa ko. Oh. Tama ko, ako. Diba yun? Huwag ka rin o. Yan nag-drive. Kahit na kumuha ko ngayon. Tapos, yun. Yan si Mami. Ayun. Saling mo rin ako kung ano. Hindi mo pa makaloko? Ha? Ito ko lang si DJ. Matinilas pa ako na ano. Paano yan na? Pero, Uy, yun, yun, yun.
Oo, nasi. Yun lang. Pupunta ko sa minuto yun. Iyan sa nang gamit mo. Dito mo. Uy! Oh, Ratatouille! Ratatouille! Eh. Sayang. Sige na po. Ratatouille! Ay! Putang ina! Ano ba yung mga ayos na? So, asyat ka magpapasagod. Yes, Ito mo, Ben, tinan mo, malas naman ka pakpakong makulungkot. Ito kaya nga, Ratatouille! Ratatouille! Yan, Ben. Ayaw, Ben. Dahil ka na umatik-titin yung ay. yan. Ano niyo ba ni naman? Bakit naman yun? Ratatouille! Woo! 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 Buka mo yun, oy. Woo! Bilo. Bakit ko kami? Tulad yan ba? Ito no. Tulad yan no. Totoo.
Lusawang ko naman. Chat yan, dali. Okay. Ay, saka pa ka. Last na nga, ipakupirme. DJ. Jason. Tuk, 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 tuk. Tuk, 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 tuk. Tuk, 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 tuk. May chip kaya nga yun. Ano ito, Andy? Ratatouille! Marlo! Bibi! Sabi na nakalimutan na. Buko! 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 Pagkain! Wala nang tubig! Wala nang tubig! Leo, Bet! Ano ba yun? Ano pa daw, Jason, oh? Jason! Hindi, ang mga kasisan lamang, oh. Walang dito. Hindi, ako lang sa mga bayan ito. Kasi kami ito, patulungin ni Chang. Ano niya siya? Tulong ano? Nawawain. Hello. Hello. Ba't gusto mo mag-vlog sa kuya? Ano, magtoga na Rowan. Oh my God! Kaya mo na doon, JJ! Parot. Parot. Yan, pangit na yun. Ah, JJ! Ano yun? Ano? Sinagpong sa dingding. Kailan sa lang ako? Kailan?
Wala mo mga ka. Ano mo, 350 pa? Wala na naman po. Talagang pinili nyo? Ako talaga? Ilaw. Ano? Like that. Yung gusto mo, like that. Nabubuhasan ng buhok eh. Durugong ko kayong dalawang magkabati. Public dito yun. Kaya nga ka nagpakabuhay pa ako na. Kaya nagpakabuhay. Ang flash ko doon. Nagpakabuhay ko doon. Ratatouille. May pa sa'yo na walit ka na. Like that. Like that. Ang kulog. Narumbala ay kang ano na magasin. Sus! Sniper mo. Sus, ang kuyo. 600 dito. Ah! Bibo ka nga kung ba din. Ratatouille! Sayang na naman! Amo duro kung saka mo doon ni Jason. Pagkakar! Pagkakar! Ano Jason? Double time! Double time! Double time! Dali! Dali! Ratatouille! Ratatouille! Akala mo wala ako. Tama yung sisigi kaya. Ano kayo ng sisigi? Ratatouille! Doon mo kasi. Jason! Jason! Ratatouille! Porque wala kami nilingin tayo.
unlimited. Ano daw po unlimited daw. Parang idea. Wala lang kay phone kaya. Uy, nalingaw ko na kay pati ito mga nag-ano to po sa mga ugo. Oo, kaya mo naman natin masasabi. Dito natin masasabi. Sino? Ang madudurog ngayon. Ngayon at hindi noon. Woo! Ang sarap mo naman, CJ. Pasay ka na. Pasay ka na. Doon, sa Corcoran. Uy! Wala ko ng hardcore! Ayun ang hardcore! Ano din? Hindi niya di kawakan. Sige, Ligdisan! Ah! Saan ka na? Saan ka na buhay? Saan ka na buhay? Sulit ba yan? Sulit ba yan? Uy! Uy! Hindi na. Mga nagibala ko. May nawal. Ay! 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 Saan ka punta, Jason? Hindi ko alam ka ba? Hindi naman. Sige. Ay! Yung nasa likod ko pala. Sige, pabula-bula mo. Yeah, connection to. Nag-connection sa loob na nito. Hindi niya na nag-connection sa loob na. Okay, magtakas yan nasa puno. Sa puno. Makalitan ko. Hindi, sino naman? Ruth, dalawa ka mo din siya. Hindi ngayon. Huwag kasi ka lumahay ko nga. Salamat ko po kung bumubay. Sige, ako na Digibala. Sige, ako na Digibala. Bakit jauh? Bakit jauh? Sarap mo naman. Sarap mo naman. Sarap mo pupunta nga. Sarap niya nga ako. What? Ah, sino ba sa suhayo? Easy naman. Easy naman. Ang napupul na sa akin, hindi ka na ako. Ang hindi, naman. Nandito ako para sa iyo. Nakasuporta ba? Nakasuporta ba? Sige, Son. Nakasuporta ko. Wala. Muhammad tayo! Yan! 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 Yung wala akong matibay. Wala. Malayo. Kasaksak, pubo. Sinaksak ako, be. Eh, kung ito bang balo, siyempre. Yung kailan na daw kung pero ito. No, sinaksak din eh. Ayun ba kasi yung... Uy! Uy! Woo! Sakatoy! Ang itong papasilyo ko, sa kayo. Ay naman na, sa ngayo.
Wala, matuwa niya. Sige, tapos sige natin ka mo. Mali ako ta. Basta na kaya mo. Sige, laban kayo, dalawa. Ngayon sila. Eh, ang ganda tampik na magayon. Yan. Sige. Yan. Ang ganda ng laban. Napaka-box. Ang ganda ng laban ng laban. Sige, ito na lang. Magulo. Ulo na nga ito, flash, madayan. Nagreklamo si Jason. Kaya pa kaya. Jason. Kaya magdudurog ko nga na. Pag ito ang kakalay mo, kaya. Uli ka, Balboy. Napakabubo mo. Uli ka, Balboy. Napakabubo mo. Dangerous, love in the rain. Ano ito? Napakabubo mo. Mapupayo. Sinaksak ako, be. Uy! ECJ! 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 Woo! ECJ! Ay! Ay! No, that's you! No, it's me! You, I know. Oh, it's you! Subo ko, sige! Yaw! Subo ko! Ay! Na-inject Jason! Subo! It's not So, nilagod sa kultusod. Nakalagod na. Natapason. Ako kung nagkulado po ko. Tulungan ako. Hindi ko natapos ko. Ano yun? Wala ko sabihin mo, ano? Wag ito Pati nga hindi sila nangalat. Road is Suno. Pangayop mo. Alam ko. Sabi mo na nga, Nick, kung kayo yung magic, kaya magic yung paano po? Hindi nga, you know? Go. Ay, yung go. Ay, go. Ay,
Napatang siya. Kung na kulot na flash, kasi iPhone na dati. Ito na yung pamuntahan. Ito pa siya, ibut pa kayo, ito pa siya. Wala. 16, 60, 68, ano yung 6? 6 round. Kasi, ikaw niya na kung may kakawag lang. So, ikaw niya lang sa kakawag. Christian. Kaya, pwede na yan. Hindi nag-provide. Ito lang. Kaya, hindi yung mag-provide. Oo. Ito ba pa yung tinawag ka na? Kailangan yun no, kay Amazon. Tulo. Tulo ka mo? Tulo din ka? Parang dun sa store. Ikaw, bito lang ang dalawang sheet eh. Matulog sila na ako, pero ito lang ako mag-sheet. Sabi, bang! Bang! Ano yung hello, kaya nakamag to.
Tapos,
Ayun ka na. Hindi ka lang yun po. Eh, nandiyan po, yung
Battery. Battery, okay. Jumay libre sa imo. Ba't ba ka nagpili ako? Ano naman nakasabi? Nagpili ako daw mag-aga. Eh, kasi gagawin ka. Tama, nang ba na ako yung pinaka- Nakala ko pero nag-iipon na kaya Ano pala yung lagi sa pag-isa? okay na baka na magpangarap ako sa iyo. Ano yan pa? Parang ako ba kami kamantain. Ako naglakaw? May mga kaklase mo, mga kaklase mo. Email. Sagat sa karaoke. Para sa English. Tuwag ba ang ikatli? Mangkot na yung pili. Ayun, nagbabakdo na kayo. Hindi na ito. Tulog yung anime. Oh, pinalagay dito. Oh, pero pinalagay dito. Pero, oh, niya. Oh, na. Oh. Buti ko mata. Ayun talaga ay don't kailangan mo nga nila eh. Wala na ako nito. Paano ba yan? Surprise ko lang ako sa counter. Kasi mabit, hindi, ano, parang stress ang masundan, di ba, mga kaklas ko. Ako, hari ko na ito na ansiran. Sabi ko, anong ICT? Actually, ICT daw. Hindi lang kung ano. Dako na ICT kung nag-ito. Naging, wala niyo, hindi ako nakag-ito. Puti. Dapat hindi magparang ano ka na-subscribe ka na? Take ka na subscribe? Wala to may pakasya. Bakit?
Wala ko ako, wala nung siguro nako ako, meron. Ano ito? Ano grabe nito ah? Oh, diamond. No, kasi yan o. Diamond, bago yan. Ang iba ka man, ako nung kailan yung shop. Siguro dyan. Basta yung square ako. Ha? Ano dyan? Yeah, may fish. Tapos, wala. Baka. Baka. Hello. Ano yun? Hello. Hi. Open siya to. Ano? Open tayo. Hindi naman nagagalit. So, sa galit. Ikubit na. Ano yun? Iiwan. Iiwan. Ini, ya. Ada pasar loh. Dia kan hati tidak. Hindi, wala pang ate. Yan na. Dapat. Nagpapuran kan kaya. Ano ito? Wala ano. Nag-iwan. Ano pa din? Wala sa ito pa. Tapos ito ay isang lalaki rin. Wala yan. Mamalik din ako. Mamalik din ako.
Sorry. Ito lang may... Uy! Tapos, ito yung siya. Okay. Ano yun? Hindi na nag-po. Or hindi na lang. Or hindi na lang. Hindi na nag- Hindi. Ano na nilagay mo lang ayaw na sa dalawa? Mana? Ay, yun na. Yun na. Marami na. Makikita. Sige. Sino ko ka ganun? Ano na ako gawin?
araw. Oh, yung nakakalagot nila yung wala. Kita mo yung dalawa. Gamit ko lang. Yan din. Oh, takbit na ako. Nakaya na
Yan, maganda ka na. Maganda. Yan lang ako sa piwata. Baka ba nila ako si... Yan, nandun yung mga nagbago. Hindi ba?
Alejandro. Meron naman ako dala na naman ako. Buka na. Tingnan ako. Ay, oh, may kudyo. Yung nabaga. Sorry.
Shit, ano nangyari? Hey! Wish you. Hindi ko na. Yan, maganda na daw. Nakabanta yung sulong. Nakapatagod ka ka sa sige. Ang nasagnog. Alam ka, nakagilid. Tapos dito yung baba. Bubuan na. Pwede yung baba. Kulit ko lang ba? Magkakawa na lang. Ito ka na itong daro mo.
Ako na 20. Ang pinakala ko sa agad dyan, itarap sa iyo. Di ba kung si mga lawan? Ito nga naman. Isip ko ito na Bilis! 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 Sabi, Jim! Magkano? Yun! What's that? Kayo, pag hindi kami ganap ko lang tutulog mo, okay. Dali. Isahan mo dyan. Isahan mo dyan. Uy, ang pag-ibig ko na tawa. Bakit kape? Iya. Open sa to. Is G.
Nakagap ng pinto, tama init. Hi, dear son. Hi, dear. Ikaw mas yan, ikaw pa ano? Ano ba? Chicken? Ikatak na. Alangan iyo. Chicken makapasok. Anong nakapasok? Alam mo kung alam mo. Ay, mo ilog. Sabi. Yung bola. Oh! Chicken kaya. Hindi madami.
Hindi pa lang ano. Nice one. Yan. Bakit daw pa rin yan? Ay, pwede. Wala. Okay?
What?
Voucher. Satu. Ya, sa shirt na walo na. Pre.
Ano ang pangalan? Paul lang po. Ano, kasi mo talaga ka. Magbukas ka. Magulo na itong kanta. Ay, ito. Eh, madali tayo patay. Nagbuloan ko. Ayun, sila ka ba din? Hindi naman nakailan. Sabi na kayo ka ba? Nailan naman ako nito. Ay, iyong pala. Ay, ikaw sa sumaway. Gusto niya, nilaman ako sa lips. Kasi kapag nakukulit ito sa bayan na lang ano. Magpapalala ko pinagdan ko. Ganyan ako. Masakit ako. Hindi ko natigil pa. Eh, hindi ko na sabi ko na. Ako na dahil na kumano. Sabi ka ng mga push the mic. Ano mamaya ay sabi ay sayang. Halata ako na talaga.
Dito, ganyan tayo.